Hello guys! Siyempre, nandito po tayo sa ating kusina, no? At meron akong gustong i-share sa inyo na dagdag kaalaman patungkol dito sa ating mga nararanasan sa ngayon na laging naipagbibintang dito sa sinasabing pandemic, ano? Meron akong isang tip sa inyo na simpleng pamamaraan kapag kayo nakaramdam ng medyo masama sa inyong lalamunan, ano? Yung mga inuubo, yung mga kapit na kapit ang inyong mga ubo. So bibigyan ko kayo ng tip dahil ito yung ginagawa kong remedy sa sarili ko kapag ako'y nakakaramdam ng ganito, ano? So sana panoorin nyo itong video ito at para matutunan nyo sa simpleng pamamaraan na makakapagpagaling ng inyong ubo sa simpleng pamamaraan. 2 hanggang 3 araw lang, patay ang mikrobyo sa inyong lalamunan. Yan ang ipakikita ko sa inyo, mga kaibigan. Siyempre, bago yan, huwag niyo pong kalilimutan, like and subscribe my channel, mga kaibigan. Chuwaks ang tambay ng Daboy. Ito, mga kaibigan, ang ating kailangan para maremedyohan ang ating naninikit na problema sa ating lalamunan. Siyempre, ang sibuyas. Siyempre, ang bawang. 2 butil ng bawang. Medyo malaki-laki ng konti para medyo marami. At siyempre, ang honey. So, kailangan natin siyempre, chopping board. Yan. At sa kutsilyo. And yung ating panggiling. Panggiling, kumbaga. O meron kayong blender, mas maganda. Pero ito sa akin, manual lang gagamitin ko. So, tignan nyo mga kaibigan, paano ko gagawin, ha? Ito ka na, mga guys. Unang-una, kailangan natin ay kalahating sibuyas lang. Kaya siyempre, kaya may kutsilyo. Kalahating sibuyas lang kailangan natin, no? Ayan. Tago na natin yung isa. So, ito gagawin natin, balatan natin yung sibuyas. Siyempre, kailangan balatan natin yung sibuyas. Hindi lang kainin yung balat ng sibuyas, di ba? Tanggalan natin ang balat yan. Simple lang to, mga kaibigan, mga kapatid. Ayan, hiwain natin siya. Ayan. Hiwa na siya. Sunod na natin yung bawang. Balatan din natin yung bawang, no? Siyempre, ganyan lang ang simple yung pagbalat ng bawang. Kailangan tanggalin yung dulo niya. Pag pinangat mo siya, madali na siyang balatan. Simple lang. Isang tip pa rin yan kung gaano kasimple yung magbalat ng, ng bawang. So, ngayon mga kaibigan, ilalagay natin yan dito sa ating grinder, no? Pagsamahin na natin. O kung meron kayong blender, mas maganda blender. So, i-ano natin to, i-grind natin siya. So, medyo taas natin ng konti para medyo makita ninyo kung anong nangyayari sa loob ng grinder, no? Yan, siyempre. Ayan, no? Diba? Simple, di ba? Pinag-grind natin siya. Narinig nyo, tumutunog siya. Ayan. Medyo tulak-tulak natin ng konti. Siyempre. Medyo matigas ang bawang. Yan mga kaibigan, masakit sa mata. Medyo masakit sa mata yung sibuyas. Alam natin yun. Medyo napapaluhan yung aking mata. Yan mga kaibigan, dahan-dahan lang natin yan hanggang sa siya ay madurog. Kasi mas maganda yung pinong-pino siya para medyo hindi tayo mahirapan sa pagsubo natin sa ating bibig. Pero kung mas maganda, kung kakatasin natin to, mas maganda yung katas lang niya. Pero kinagamit ko pa rin lahat siya. Siyempre, mas malaking bagay yung makakaano talaga siya ng ayos. So, yan.
na durog na natin, mga kaibigan. Mga kaibigan, mga kababayan, no? Ito yung simpleng pamaraan lang na magbibigay tulong para sa lahat. Kung kayo nabibigatan sa inyong mga ubo at kayo mga sinisipon, ito lang ang the best remedy sa simpleng pamaraan lang. Ito yung makakatulong sa atin lahat. Basta't inyong intindihin at unawain lamang, mga kaibigan, kung paano, ha? Ayan, tulog na siya, mga kaibigan. Ito, ha? Nakita nyo. I-airin lang natin to, sayang. Medyo marami-rami pa to. Ito, talagang subok ko na to from the long time ago, no? Kahit nung nandun pa ako sa Pilipinas at medyo masama yung aking lalamunan, ito lang talaga yung ginagawa kong remedyo. Dahil ito yung natutunan ko, mga kaibigan. Kung kilala niyo si Ernie Baron, ano? Sa kanya ko natutunan to nung siya nabubuhay pa. Ako yung uma-attend sa kanyang mga pa-seminar ng araw. Kaya medyo, sabi nga ni, knowledge is a power. Pag walang knowledge, walang power. Kaya siyempre, gamitin natin yung ating natutunan sa kanya. Simula pa rin. Yan. Hanggang ngayon, ginagawa ko to. Ngayon, lagay natin dito sa isang lagayan, no? Meron tayong isang lagayan, kahit baso o kung ano man gamitin nyo, ilagay nyo yan. Sa akin, pangarami, laging baso ginagamit ko kasi yan, lagay lang natin siya dyan sa baso. Yan. That's it. Yan. Tapos, simpleng power up pa yan. Siyempre, tulad ng sinasabi ko sa inyo, itong honey. Yan, bubuksan natin itong honey. So, lagay natin yung honey dyan. Iparehas natin kung gaano karami yung ginawa nating sibuyas at bawang. Pagsamahin lang natin siya. Yan. Tapos haluin lang natin siya. Yan. Isang simple lang yan, mga kaibigan. Yan. Balik natin siya, lagyan natin pa. Hindi, medyo marami, mga kaibigan. No? Mas marami, mas maganda. Di ba? Mas marami kayong makakain o magagamit na panggamot sa inyong ubo, no? Yan. Okay na. Ganyan lang kasimple. Meron na kayong gamot sa inyong mga ubo. Yan, mga kaibigan. Simple. Yan, ito na, mga kaibigan, no? Natapos na yung ating gamot para sa ating mga ubo. Simple lang yan. Tapos, medyo stuck nyo lang po yan, mga 3 to 4 hours bago nyo siya isubo. Yan. Medyo halu-haluin lang natin, mga kaibigan, no? Hanggang mababad po siya ng mga 3 hours. After 3 hours, so, simple lang, para rin kayong umiinom ng cup syrup. Hindi nyo naman ito iinumin ng biglang gano'n. Siyempre, gamitan nyo rin ng kutsara. Kung paano yan, kung paano kayo uminom ng cup syrup na ginagamitan nyo ng kutsara, gano'n din. Pag nilunok nyo siya, medyo ibabad nyo siya ng konti sa inyong lalamunan. Hanggang lumubog siya ng kusa. Yan, makakasiguro ko sa inyo, mga kaibigan. Sa simpleng pamamaraan na to, giginhawa ang inyong pakiramdam sa pag-ubo. Kahit yung kayo mga namamaos, pwede rin to. Mga kaibigan, maraming salamat sa inyong panonood sa aking konting tip para sa inyo patungkol sa inyong kalusugan kung kayo ay mayroong nararamdamang masamang ubo. So mga kaibigan, muli, Jobs TV Vlog, ang tambay ng Dubai. Marami pong salamat. Sana'y may natutunan kayo sa aking kaunting kaalaman. Kaya, thank you. God bless. 3 hours later. Muli, mga kaibigan, ano? Papakita ko nga sa inyo kung paano ito gamitin. Mahirap naman yung
tinuro ko lang sa inyo kung paano gawin, pero kung paano gamitin, hindi ko maituro sa inyo. Siyempre, yan na nga po. Pagka nababad na natin ng, sabi ko nga, 3 hours, no? So, kuha lang kayo ng isang kutsara, no? Yan. Para lang kayong uminom ng cup syrup din. Kahit sa bata, pwede to kung kaya ng bata. Yan, no? Medyo patagal-tagalin nyo muna doon sa lamunan nyo para may mababad siya, no? Ng konti. Huwag kayong iinom ng tubig. Hayaan nyo lang siyang bumaba. 2 hanggang 2 kutsara. Pwede nyong isubo yan. So, yan yung isang mabisang remedy para sa ating ubo. Sure ko na ho yan. At matagal ko nang ginagawa to, mga kaibigan. Ayos. So sana magawain nyo to. At bilang tulong sa inyo, sa inyong mga nararamdaman sa lalamunan, ano, ang laking bagay po nito. Kaya uli, maraming salamat mga kaibigan, mga katambay. Thank you ulit.